Ibang level talaga ang ating pambansang kamao, Manny Pacquiao. Bakit? Dahil ultimo kapwa niya mandirigma sa boxing at MMA ay humahanga sa kanya. Alam natin ang isang katulad ni Manny ay natural na magkaroon ng madaming tagahanga. Pero itong mga babanggitin kong mga tagahanga ni Manny ay mga alamat din ng boxing at MMA. Kaya bukod sa pagiging 8th Division World Champion, itong mga tagahanga ni Manny ang naghihiwalay o nagtatangi sa kanya, kaya masasabi nating nasa ibang level talaga ang posisyon ni Manny pagdating sa boxing. Unahin natin ang mga bagong henerasyon ng boxing na tinitingala at iniidolo si Manny. That's one of my idols. I really look up to Pacquiao. Nandiyan si Ryan Garcia na isang Mexican-American boxer na may hawak ng WBC welterweight title. At inamin niya na gusto niyang sundan ang mga yapak ni Manny sa boxing at ilang beses din siyang namataan na bumibisita kay Manny para magbigay ng suporta during training at sa kanyang mga laban. This guy is everything I would want to be career as a fighter because he did everything with such grace. And Nandyan din si David Benavides na kilala bilang isa sa pinakamalakas at kinakatakutang pound for pound fighters sa mundo ngayon na may record na 32 panalo, walang talo at 26 dito knockouts. Madaming beses na binanggit ni Benavides sa kanyang mga interview na bata pa lang siya ay hinahangaan na niya si Manny at marami sa style niya sa boxing ay pinulot niya galing kay Manny. Manny back then, bro, let me train in the gym when you used to train and he didn't let anybody do that. So, I was very fortunate to have that. He's a great guy. Nandyan din ang halimaw ng Japan na si Naoya Inoue. 4th Division World Champion, undefeated, tinitingala at humanga ng gusto sa ating pambansang kamao, Manny Pacquiao. Sinabi niya na gusto niya rin magkaroon ng impact sa boxing katulad ni Pacquiao. So, May pagkakataon pa na ibinahagi ni Manny kay Inoue ang kahalagahan ng downward punches sa pagtapos ng pagbato ng mga kombinasyon. At sinabi ni Manny na pwedeng sumunod sa yapak niya si Inoue dahil may speed, power at footwork si Inoue. Kaya naman na-inspired ng gusto si Inoue na sundan ang yapak ni Manny. Ang pang-apat sa mga bagong henerasyon ng bandirigma na tagahanga ni Manny ay ang kasalukuyang UFC Flyweight Champion na si Joshua Van. Inamin niya na lumaki siya na pinapanood si Manny Pacquiao na nagbukas ng pinto hindi lang sa kanya kundi sa lahat ng Asian fighters na nangangarap na mapabilang sa mga world champion hindi lang sa boxing kundi pati na rin sa mundo ng MMA. At dumako naman tayo sa mga tunay na halimaw na mga tagahanga ni Manny. Nandyan si Alexander Usyk, ang kasalukuyang undisputed heavyweight champion na inidolo si Manny. Nandyan din si Junior Dos Santos na nagsabi nakahanga-hanga si Manny na kayang umabot ng 12 rounds na mabilis pa din at maraming suntok pa rin ang pinapakawalan. Mga din kay Manny si Randy Couture na dating 6-time UFC champion at Hall of Famer. At eto ang baddest woman on the planet at dating undefeated women's bantamweight champion at pinaka-dominante na babae sa UFC na si Ronda Rousey. Personal pang bumisita si Ronda Rousey kay Manny Pacquiao bago ang laban niya kay Mayweather. I would be there. Those fights that only happen a few times a century, At syempre, nandyan din ang mga greatest of all time ng UFC na iniidolo si Manny katulad ni Anderson Silva, George St. Pierre, BJ Penn, Rampage Jackson, at ang undefeated at dating UFC champion na si Khabib Nurmagomedov. Very good example for people. The great champion, it's a legend. At ito ang pinakamalupit. Minsan tinanong si Manny kung sino ang kanyang Mount Rushmore ng boxing. At sinagot naman ito ni Manny, sinabi niya na sila Muhammad Ali na nagsabi na si Manny ang greatest of this era. Ang pangalawa ay si Julio Cesar Chavez Sr., ang pinakadakilang Mexican boxer na may 107 wins. Sabi niya, I love you, Pacquiao. He is number one. He has big heart. ang pangatlo ay si Sugar Ray Leonard na dating 5 Division World Champion. Ito ang sabi niya kay Manny. You are an inspiration.
At ang pang-apat ay si Roy Jones Jr., ang Manny Pacquiao noong 90s. 4 Division World Champion na tumalon mula middleweight hanggang heavyweight. Ito ang sabi niya kay Manny. I love Pacquiao because he's such an exciting fighter. Pacquiao faced everyone. Masasabi mo talaga na nasa ibang level si Manny kasi yung mga dating iniidolo niya nung bata pa siya, iniidolo na din siya ngayon. At ito pa ang isang nakakamangha kay Manny. Yung dati niyang mga katunggali, mga kaibigan na niya ngayon. Katulad ni Adrian Broner, Eric Morales, Marco Antonio Barrera, at marami pang iba. Kaya masasabi ko, talagang nasa ibang level yung kasikatan ni Manny. Oh yes! At ito pang isa, may chichika ako sa inyo. Yung sa isang event sa Saudi Arabia, ang daming celebrities ang nagpapapicture kay Cristiano Ronaldo. Pero nung dumating si Pacquiao at nakita siya ni Cristiano Ronaldo, agad niyang tinawag si Pacquiao at nilapitan niya para siya mismo magpapicture kay Pacquiao. Hey, Pacquiao! Sorry, brother. Hey, Pacquiao, caralho. You went in the stadium? Yeah. You're the one who... Okay, guys, keep it moving, please. Kaya masasabi natin, ibang klase talaga ang pambansang kamuo ng Pilipinas, Manny Pacquiao. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Baka naman pwede, subscribe ka para ma-inform ka pag meron akong bagong video. Maraming salamat, kaibigan.